Buenos dias, señoritas y señoritos. Good, uh, happy weekend, everyone. So, diretso na po tayo dahil alam ko papunta ng lunch at uh, iba sa inyo ay uh, will be joining lunch with your family. Uh, si Bat, syempre, yung family natin ay nandun sa Manila. Tayo lang dito sa Sambuanga to manage our new business, ang is Zamboanga Business and Events Place. So, uh, big, big sacrifice ito ni VAT. Uh, kaya sana, mga kapwa ko sa Bunggenyo, paki-appreciate, -paki please share this blog and please tell friends na to support yung negosyo ni VAT dito dahil uh, this is a labor of love for you, mga Zamboangenyos. Tanggap na namin. Naabot ng uh, 30 years. <laughs> Patay na si VAT nun. 30 years bago bago maibalik or mag uh, ROI yung uh, yung uh, pera ko dito yung, at least naman yung mga yung building five story building ko sa Commonwealth uh, bumalik na yung ROI <laughs> kasi ginawa ko yan office ng company ko so dumaan na rin ilang campaign ang dami ng na presidente nanalo dahil diyan so bumalik na rin yung capital diyan pero dito sa Sambuanga Ah uh, dahil sa Sambuangga ito not uh, hindi naman kasing lucky yung economy sa Manila and then also andito ito sa barangay ko away from the city so uh, hindi na kami hindi na kami puro abono kami uh, dito hindi kami hindi pa kami kumikita babalik yung pera namin sa mga anak na namin 20-30 years so this is just this is not business but this is just helping you Sambuanggenes and uh, to generate jobs, almost 30 jobs na na generate. Six, or uh, eight businesses bago na generate at kumikita ng mga samuagenyo. And we're, we're happy for them. Yung mga nagrerenta sa amin, kumikita na. Kami, abono pa. Okay lang, okay lang. This is so all for the love of Sabuanga. Pasensya na ako, nag-intro na naman ako ng ganyan because, uh, you know, uh, rin ako sa inyo. Kayo, at least, sa uh, puwera mga OFW kasama nyo yung mga pamilya nyo kami uh, we, we really miss our children who are in Manila yung isa yung youngest namin meron pang kwanjan meron pang uh, meron pang recollection ngayon sa ateneo de manila and buti na lang yung eldest sa uh, daughter namin andon pero we should be there so my god uh, big big sacrifice po ito this is not this is not a business decision But this is a stupid decision to help sa Meron pa kami vacant lot dyan sa Commonwealth. Meron pa kami vacant lot dyan near Manila dyan sa Baras Rizal. Dyan sana namin itayo ng, ng ada, another building pero we chose here. So please support The East Zamboanga Business and Events Place. So, diretso na tayo, guys. Okay. Uh, pasensya na. Uh, Marami nagagalit. Ano ba yan, Vata? Puro ka intro, puro ka kuda. Uh, I miss my kids lang, guys. I miss my kids lang. Uh, almost 15 days na kami dito. I We miss them like hell. Kasi 15 days kami dito, 15 days sa Manila. We miss them like hell. Uh, we are, we are, we are. Uh, if only, if only. <laughs> Makabalik kami dyan today. If only, if only. Sige. Ah, uh, okay lang, okay lang. Sige, kaya pa. <laughs> Naging emotional tuloy si Bat when uh, when speaking about my children. Grabe, grabe. Lahat lahat naman tayo siguro ganun rin. <laughs> nawala yung nawala, nawala na. Uh, natamaan sa puso si Bat. <laughs> uh, you know, weekend kids outing, you know, bonding. Sige lang, sige lang. Okay lang. Two years sacrifice muna habang uh, yung negosyo taking off pa lang. Okay. So, uh, <laughs> the irony of irony is we were we were all watching yung hearing uh, nung humirit ito si kabigan ko si uh, si Attorney Topacio na bigyan daw sila bigyan daw sila ng taning big impact hinihingi nga niya until Monday eh. pero binigyan siya until Friday lang until kahapon and yet As we vlog Friday, wala, wala nangyari. Ah uh, nabudol-budol lang sila. In fact, uh, ang promise uh, Tuesday yung hearing, ang promise bibigyan sila ng feedback Wednesday. Pero dumaan yung Wednesday, dumaan yung Thursday, dumaan yung Friday, wala pa rin. So ngayon, inaamin na uh, and when we were, they were discussing that, di ba? live tayo, sinasabi ko na, I was already telling you na sana huwag sila kumagad dyan kasi kuan uh, kwan lang, panggugoyo lang yan, pambubudol-budol lang yan. Pambubudol-budol lang sa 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 hearing, sa komite. At yun nga nangyari. Kaya ito si uh, si vice chair ng committee na si Sek uh, Surigao del Sur, second district congressman na si Johnny Pimentel, isa rin yun it siya original nagpasa ng resolution dito at nakita natin, siya yung nag-move para i-revoke na yung license ng uh, ng SMNI. At uh, ito, sabi niya sa media interview kahapon, sabi niya and I quote, as expected, no feedback from Topacio. Nakita natin yung mukha niya, parang ayaw talaga niya, parang ayaw na, ayaw na niya, ayaw na talaga niya pagbigyan kasi alam niya niloloko lang talaga sila ng uh, nitong si Kibuloy. Kung baka hindi talaga mapagkatiwalaan itong si Kibuloy. So sabi niya, as expected, no feedback from Topacio. I knew from the, from the very beginning, it was just a delaying tactic. Yun, sabi ni Pimentel. So, uh, another issue dito kasi 'di ba as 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 I told you earlier napaka suspicious na sabay-sabay gumalaw pinapunta si Topacio sa sa kongreso para humirit yung tan yung additional you know para bigyan ng chance daw na na uh, i-explain yung sarili niya o bigyan ng chance na i-convince nila Topacio na umapir na sa sa Kongreso. And then sa Senate rin, ganun rin. Meron rin privilege speech si, uh, si yung uh, Pacquiao boy na si uh, Robin Padilla at meron rin, well, obviously, kumausap sa dati kong kaibigan, si uh, Kagolf na si Senate President uh, Miguel Subiri na humirit rin kay... Uh, Uh, chair ng Committee on Women and Children, na si Risa Ontiveros, para bigyan siya ng uh, uh, show cause uh, order o or, or uh, uh, bigyan siya ng chance para i-explain kung bakit hindi hindi siya ipa aresto kasi hindi naman binawi yung uh, hindi naman nila nakuha yung aid votes para bawiin yung citation of contempt ni Risa and also yung pag-issue ng arrest warrant. So pinagbigyan ni Riza pero doon pa lang may suspecha na tayo. As uh, si Pimentel is saying now, obviously uh, ginawa lang yung ganun strategiya to buy time. Siguro by now I think si Kiboloy wala na sa bansa. Baka kwan na, nakaalis na or paalis na. Or uh, you know, they're just buying time lang talaga. Yun lang talaga ang uh, ang misyon ni Robin Padilla ni uh, Senator Miguel Subiri. Kaya, please share this vlog to friends and relatives para, you know, uh, let's help the country by, by first electing the right people in Congress and the Senate. Okay naman, sana ito mga congressmen sa Senate, sa Congress, pero nakikita nila ma may masamang intention rin sila sa sa chacha for term extension kasama na si uh, well at uh, the order according to uh, uh, their critics at uh, the order of president bongbong marcos risa uh, lisa araneta marcos and also speaker martin romualdez so pero dito naman sa senado okay na sana hinarang yung chacha pero yun na uh, marami rin mga bata ni kibuloy na gumagalaw rin kaya we need we need a revamp we need a uh, dapat clean slate. Dapat mga new, bagong pangalan. Hindi yung mga, eh, babalik. Uh, worst case scenario, baka pati si Erwin tatagbo dyan. Dalawa ng Tulfo. Dalawa ng Cayetano. Da, uh, Ercito at uh, Estrada, the same family naman yan. E eh, saan tapasan? 110. Magwa 120 million Filipinos na tayo. Why can't we vote? for for other names. Yun, yung kaibigan ko sa Truth Blogger, wala na lang ako time mag-join sa kanila. Si Toto Kausing, yan, yan taong yan, nawala na ng na lisensya by, for fighting for uh, against Bantag, Gerald Bantag, na di ba lawyer siya nila Percy Lapid, kaya pinag siya ng mga Bantag Boys. At, at dinisbar siya. Imagine, para lang mag-post ka sa social media, i-disbar ka na very harsh very harsh so dapat yan ilukluk na lang natin yan sa senado ha <laughs> yung kaibigan ko rin si Enzo Recto, ilagay natin yan ha si bunyog partilis Bart ilagay natin yan sa kongreso maging fighter natin yan so please uh, please uh, share this blog to friends and relatives and ask them to subscribe to the broadcaster channel dahil uh, we should be uh, we should Joint forces for a common cause to reform the electoral system, to educate our uh, kababayan not to vote for uh, uh, mga kandidato na may pangalan, na may uh, na may pedigree o may uh, popularity. Wala nang yung mga artista at saka yung mga pasayaw-sayaw, mga tulad nila Bong Revilla at Lito Lapit. <laughs> oh my goodness. <laughs> so yun. Ah, uh, wala, ah uh, wala pinagbigyan nila. Ngayon, for all we know baka tumakas na. Baka tumakas na. Although meron pa naman tayo until next week. Next week malalaman natin. Kung ma na yung Areswaran, kung andito pa ba or umalis na nga ng bansa. But but Sadly, pangit lang yung record ng gobyerno as far as going uh, as far as the, the uh, implementing the task of going after high profile or BIP bip criminals. Nakita na natin sa kaso ni Gerald Bantag na nagpa nagpa nagpa-interview uh, nagpa pa sa mga bayaran vloggers at uh, sinabi, lumaban siya, lalaban siya, magpatayan." Ganun yung pala tumakas. Baka wala na rin sa bansa. Ganon rin si Arnie Teves. So I think uh, third na ito si Kibuloy. At uh, mind you, ha, yung may mga iba sa si inyo, lalo na yung mga supporters ni President Bongbong Marcos, ay uh, nagtampo sa atin, ano ba yung bat Issue yan ng Kongreso. Issue yan ng Senado. Bakit si Marcos na naman ang sinasabi nyo na na uh, being perceived by the Duterte camp as weak president. At sinabi nga natin, kung hindi pa mahuli-huli itong si si uh, Kiboloy, talaga naman weak president na talaga si Marcos. So itong sagot ko sa inyo. Kayo naman, ang Senado at Kongreso ang, ay parang ICC. Wala silang police power. Meron sheriff. Meron sheriff, mga lima ata, naka, nakaarmas naman na hindi ata na napapraktisan na, na dyan sa Senado. Pero anong magagawa na lima sa angel of death ni Kibuloy? Remember, meron siya 11 compound. Lahat yan mga compound na yan, may mga <laughs> so okay to si Seven Samurai, muntik na ako. Muntik na ako. na, so na, na, nabu, nabulabog dito sa breaking news niya. Sabi niya, breaking news, Kibuloy, payag makulong sa Senado kung kasama niya ang pastorals for the night duty. Isama mo na ako dyan. ah uh, ah uh, Seven Samurai, ha? Huh? Pero biro <laughs> na kayo na mo seryoso niyo talaga. Gusto ko lang gusto ko lang bulahin ito si Seven Samurai. Hindi tayo ganyan. <laughs> okay. So, yun na uh, Okay, meron sheriff. Siguro mga sampu. Meron sheriff ang uh, ang uh, to, to, keep the security and everything. Pero ang magagawa anong magagawa as Angel of Death? 11 compound or 14 daw, 11, 12, 14. Ah uh, Spero si Kibuloy, lahat mga guardado, guardado, di ba? Yung mga witnesses pa na sinabi na uh, ito ang ang nagto sa kanila, ito yung uh, mga armado na pumapatay ng mga ex-members na ngayon nag na, inaaway sila, pinopost laban sa kanila, pinatay, ganon. So, at sinabi rin ni ni Stone na meron talaga mga tinetrain na mga militar, uh, mil, uh kwan? yung mga yung mga kwa, ano pa to, yung mga yung mga armed guns si Kibuloy at syempre mahilig rin sa baril. So, pwede natin sabihin na parang may private army na talaga ito, parang mga Teves ito. So, hindi kaya yung yung sheriff ng Congress at House. Ang uh, pwedeng gumalaw dito ay ang PNP. At ang, ang Senate and House, walang SWAT. Walang armored personnel APC carrier yung uh, yung bulletproof na armored carrier walang tanke walang eroplano ng gera walang helicopter ng gera ni Yui wala so paano sila magse ng warrant sa laki ng Glory Mountain so sino bang ba head ng Philippine National Police hindi ako. <laughs> Hindi ako. <laughs> Hindi rin si Subiri. Hindi rin si, si, si Romualdez. Sino bang head ng PNP at ng Armed Forces of the Philippines? At ng Coast Guard? Kung, kung maaalis siya by, by, by boat. E eh di si President Bongbong Marcos. Kaya kasama si President Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. The fact na hindi nahuhuli si uh, si Bantag under the watch of President Bongbong Marcos. Sabihin natin sinasabutan siya ng mga police generals na mas loyal sa Galante, Galante, na former president uh, uh Duterte. Sinasabutan siya. Hindi rin inaaresto si Arnie Teves at gan baka ganun rin gagawin sa kanya sa case ni Kiboloy. Eh sinong kasalanan yan? Siyempre, tulad yung sinabi na ni, ng American President, the buck stops here. Si President Harry Truman. Meron talaga siya sa, sa desk niya na kalagay na sign. The buck stops here. Kumbaga, kahit uh, kahit sa Amerika noon, siyempre, 1950s, gumag gumagamit rin yung mga construction worker ng mga balde. ba? Diba? Kaya, ang balde kasi pinapasa-pasa, ah, siya may kasalanan, siya may kasasya. So, kung nagka-problema ang gobyerno, tulad dyan sa, sa ginagawang kwan sa Chocolate Hills, bine-blame yung local government ito, bine-blame yung DNR ito, bine-blame pero lahat walang umaamin na may kumita dyan sa may mga sa mga resort para pinayagan yung resort diyan. Kaya sabi ni Harry Truman, dito sa gobyerno ko. Kung meron man problema mangyari sa gobyerno ko, sa administrasyon ko, kung may problema mangyari sa national government, ako ang may kasalanan niyan. Kumbaga, wag na magpasa-pasa ng balde. The buck stops with me titigil ang balde sa desk ko. Huwag nyo na ipasa kanino, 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 talpulano, talpulano, here, talpulano, there. Ako ang may kasalanan. Yan ang kulang dito sa bansa natin eh. <laughs> Nobody takes responsibility. O, tinda ba, di ba? Si Kat Huntilla nagbigay ng support sa VAT team because uh, she agrees with what we're saying. Sabi niya, good morning, sir, VAT. And all avid viewers here. Thanks for always making time to vlog para sa mga issues ng banana in spite of banana republic siguro ito in spite of your busy schedule watching from late here thank you very much Katumilia really really appreciate the support and for you taking time to show the VAT uh, support sa VAT team kasi habang nandito ako busy nga sa negosyo away from my family anjan yung yung VAT uh, to ensure na meron tayo parati post uh, 7 o'clock in the morning, 12 o'clock Oy, by the way, yung yung post natin ukol yung itong si, nakakatuwa, itong si Edsel Lagman, sabi nila uh, kaibigan ko to na si Edsel Lagman, ng Bicol uh, representante, or nagaba uh, uh, Siyempre, left-leaning ito left-leaning eh pero mas nilekturan pa niya ang Iglesia ni Cristo na si Marcoleta na na nagpamagaling na nalektura na rin sa Senado. Pumunta sa Senado, luma, may, may balak labanan yung mga congressmen, senator at saka yung mga chief justices. May daladalang, uh, may daladalang mga, mga kwan, mga kodigo. E nilekturan siya ng mga, ng mga senador at saka mga chief justice. Dito rin, nalekturan rin siya ni ni Edsel Lagman ukol sa issue ng divorce bill kasi sabi ni ni Marcoleta meron daw sa Bible yun ang intro niya sa argument niya kay Lagman kasi in-oppose niya yung although ako side ako sa kanya I, I I agree with him I don't go for divorce pero yun lang sana ginawa niya yung assignment niya sana sa sa milyon million binubuhos natin sa mga congressman at senator sana ginawa niya yung pinag-aralan niya yung bagay na dinideliveran niya ng speech. Eh tuloy, mali pala siya. Winagwagan siya ni uh, ni at nilecturan. Iyak siya kay senator ah, kay kay Edsel Lagman. Ito dapat ilagay na talaga natin sa Senado si Edsel Lagman. Eh. Please support him one day kung tatagbo yan ng ng senator. Pero for now, uh, watch watch out for that. Uh, it will come out at 1 o'clock kasi Meron ka tayo block ngayon. So o'clock na lang natin 'yan iba block. So Pakita ko sa inyo yung picture ni Harry Truman, ha. Presidente ng uh, uh, uh ng Amerika. Uh, na Nanan talaga sa desk niya. Sana nga ganita ganito rin ang uh, ganito rin ang uh, ang uh, mga presidente natin eh. Lahat uh, lahat ng uh, lahat ng uh, ng des ng des ng presidente dapat merong ganyan, no? Ewan ko kung makita nyo si Pwede nyo i-Google 'yan, Harry Truman, the backstop sir. O nanjan yung sa desk niya, oh, yung yung letter na 'yan na ito ito. Uh, the backstop sir. The backstop sir. Kumbaga sa sa gobyerno ko, pananagutan ko lahat ng kapalpakan. The box stops here. Yan, nakalagay sa desk niya. Kung baga, wala na, wala nang, wala nang i-blame ito, i-blame ito. Uh, ako, ako may kasalanan. O yun. O yan, yan ang, na, yan ang sa desk niya. The box stops here. Sa desk ni Harry Truman. Ha? So, yan. So, kaya yan ang sagot ko doon sa sinasabi na I, I can understand you. Siyempre, uh, you, you feel very protective kay President uh, Bongbong Marcos, pero it's about time our government official should take responsibility for the for the for the for the, uh, for the failures, for the incompetence, for the Kasi dapat tanggalin na yan yung mga Duterte generals. Tanggalin na yan. Pak ah uh, hindi naman yan pwede tanggalin ng basta-basta, kasuhan nyo na sa mga I-dig up nyo ang problema. Uh, Pina-floating lang yung 1,000 generals and kernels na, na ni Ben Harabalos na nakita na, na parte pala ng sindikato ni Duterte sa drugs. Kasama pala sila sa mga protector at sila na naging drug lord. E eh, sana pinaimbestigahan yan, kinasuan, para matanggal na sa pwesto, para ma, ma ma promote yung mga lower ranks na sana malinis pa naman at hindi pa na, na, na nasira ng utak ni former President Duterte. So, yun. Kaya, na, nandito na tayo sa security issue ngayon. We are calling on the Marcos government na, na may control sa PNP, na may control sa Army, na may control sa, sa uh, helicopter pang na may control sa aeroplano na pang uh, ba, ba, fighter jets, fighter planes. Wala pa ata tayo jet, pati navy, lahat. Nakakah, nakakahiya na po kung pati pati si Kiboloy makakatakas pa. Hindi na laughing matter ito. Kasi uh, parati tayo, naalala nyo, parati naman tayo advance eh dito sa issue, dinidiscuss pa lang ni Risa Ontiveros Tuesday about the issue of uh, of Robin uh, yung nagkuan pa lang si Robin Padilla, nag-register pa lang yung yung protest niya and sabi, ah, eight votes, kailangan eight votes, majority, parang sure talaga siya, that time, sure talaga sinabi na natin, guys the next battlefield is in the in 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 the uh, in the uh, pirma campaign nila Robin Padilla and ni ni uh, Amy Marcos. And nakita nyo, the whole week or uh, only about three days after that, nauna tayo by three days sa regular media. Kasi nagaling inquirer naman ako eh. I have the discipline and the mindset of a media person. Tagal 14 years rin ako sa 20 years rin ako sa inquirer. Eh. So, Uh, naunahan natin yung regular media, old media, TV, radio, newspaper, pati, pati new media, mga bloggers. So ito ang sasabihin ko. Uh, ang, ang next point of discussion na naman is security. Dito, dito babantayan natin. Security and ability or disability or incompetence of the Marcos government to secure the arrest of apollo kiboloy kaya ba kaya ba mr president kaya nyo bang arestuhin si kiboloy because we are already very disappointed how your pnp how your afp how your fbi how your national security uh, ano ba uh, national, nsa national security agency failed in securing the arrest or stopping the the escape of uh, Gerald Bantag of uh, sino pa yon yung sulueta yung asista ni Bantag ano yeah and then also of uh, Arnie Teves so pang apat na pala si Kibolo if ever So hindi na go, natin ng sampu sampung beses, kakasuha natin ng ka, isenate congressional investigation tayo ng milyon na beses, araw-arawin natin, umaga-hapon, mga hearing-hearing na yan. Pero hindi, kung hindi natin na na-aresto yung mga suspected criminal, wala rin. And yet, kung tricycle driver ka, gumawa ka ng ng kriminalidad kulong. Kung jeepney driver ka, kung construction worker ka, kulong. Pero yung mga high profile, nagpapasarap sa buhay sa abroad. So, will, will that happen? Ito na, this is the next, next week ang discussion ng media and ng mga vloggers ay are puro security security issues naasan na si Kibuloy na break in na ba yung mga kampo ni Kibuloy ginamit ba ng nang ng, na, ng uh, armored personnel carrier APC ginamit ba ng mga helicopter ginawa ba ng trabaho ng ng mga security agency ginamit ba yung uh, yung uh, uh for uh 4.6 billion intelligence and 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 uh, confidential funds the president bongbong marcos. May intelligence ba ang 4.5 million billion 4.5 billion intelligence and confidential funds the president bongbong marcos. <laughs> ay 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 pinas grabe grabe. Kung sa kapal kapalpakan ng gobyerno mayaman tayo diyan tayo mayaman oh Sid alcantara thank you for expressing support to the VAT team all the way from australia okay <laughs> thank you very much okay guys uh, sorry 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 again uh, kasi meron pa tayo next vlog pagkatapos uh, uh, meron rin kami kami meeting dito at uh, lunch time dito lang sa amin sa sa restaurant dito sa amin sa Torx Pizza <laughs> na isarin sa mga commercial outlet namin uh meron lang kaming uh, meeting sa mga kw namin ka commercial uh lessor uh, lesor, uh, uh lesi. kami parang lessor <laughs> so uh, but thank you very much for watching and again before we end uh thank you uh, Thank you to all those who supported the uh, show support the bad team. Si Kat Humilla, si Mat Kat Huntilla, uh, si Sid Alcantara, and many more na who are consistently supporting and helping the VAT channel. Please share this blog, this blog. Uh, para i-pressure, i-pressure yung Marcos government, i-pressure yung mga pulis. Mahiya naman kayo kung hindi nyo magawa yung trabaho nyo dadalawa ng arrest warrant. May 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 mga dalaw pa madadagdag o tatlo diyan sa DOJ kung mapailan na yung kaso. At merong pang FBI warrant. Ano ba anyare? Bakit hindi pa nakukuha si Kibuloy? So siguro ngayon di pa natin alam kung nasign na ba ni Subiri, kung nasign na ba ni ni uh, ni speaker uh, speaker uh, Uh, Romualdez, sana naman ang pag-sign ni si Speaker Romualdez kasing bilis ng pag-push nila ng uh, People's Initiative. At uh, next week, yan, tingnan natin, very crucial. Kung na naser naserve na or hindi pa naserve, naserve na, wala si Kibuloy, naserve na, nakatakas na para si Kibuloy. So we will know. Although the best case scenario, kung mahuli talaga si Kibuloy o kung mag-surrender siya. So di next week is crucial. Yan na ang mga pag-usapan natin next week. So again, uh, please share this vlog to friends and relatives. Tell them dito sa VAT channel para ating advance ang discussion natin sa issues. So thank you very much and happy weekend to all and uh, have a good lunch, everyone.